Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa bagong launch na smartphone, ang Oppo A73 o ang rebranded na Oppo F17. Ang kanyang mga features, specs and price quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nilaunch pa lamang sa Tunisia ngayong October 5, 2020 na mayroong estimated price na 12,000 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas at may mga color options na navy blue at classic silver. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po!